Good day mga sano. Nandito ako ngayon sa Bohol, sa probinsya namin, at ito yung aking first car. So iniwan ko dito sa Bohol at nag-reside ako sa Cebu. So ayan, kulang sa alaga. Linisan natin mga sano. So tingnan nyo yung first Kia CD5 ko na kotse. So ayan siya mga sano. Ayan, napakadumi na oh. Hindi na naalagaan. So ang gagawin natin ngayon, linisin natin to. So tingnan, pakita ko lang sa inyo yung kabuuan ng sasakyan. Dito tayo. Dito ako sa probinsya mga sano. So ayan siya. Ayan yung aking CD5 nung araw. Ayan. Dito lang siya nakatampak. Pero maandar yan, pinapaandar ko. Mamaya pagkatapos linisin, paandarin natin. So stay tuned mga sano. So yan mga sano. Simple lang muna ang gagawin natin. Punas-punasan lang muna natin to. Para kahit pa paano lighting siya. Kasi it's more than ano na to nandito sa Bohol 9 years. So wala masyadong alaga. So pakita natin to mamaya pag medyo bahagyang linisan. Panda rin din natin. Kondisyon pa to mga sano. Itsura lang talaga. Yung may diferensya nito. Saka wala na rin yung aircon. Pero pa siya, may blower. Tingnan na lang natin to mamaya. So ayan mga sano, bahagya na po nating na linisan yung pinakataas lang na dumi, pinakaibabaw na dumi lang. So start natin mga sano, tingnan natin. Ito lang yung maingay mga sano, yung cover ng fan. Usok mga sano, wala pang usok.
kailangan lang nito under classic. So mga sana, wala pa siyang uso. So kailangan lang nito yung brake master, kaya hindi ko pa pinapagamit brake master kaya yung hydrovac. So nag-order na ako, kaya ayos. Ayan, ito yung maingay, yung sa fan. Pwede. So ayan, bahagya na po nating nalinisan. So ano lang, ayan o, walang usok. Oh, ayan. So napabayaan lang talaga siya ng ilang taon mga ano. So pag may ano na, may konting budget na, eh tirahin na natin. So maraming salamat mga sano sa pagsubaybay, and to God be the glory. Please don't forget to subscribe.